Binati og minahal ko matalon. Okay, so na nag-update guys sa karsada adiri sa matalon budot. Giuna pala mo ko ano. Kamay na lamang siya nga mahuman in sa barangay San Pedro nga mga din ko to kuwang naman padung connect na siya sa karsada mga guys ang update there is sa adaan sa matalong budot. So, siya ba? Diya, padungan sa kuwan. Talong budot. Okay guys, mga nag-update. Kung mga hinaot nga magtinabangay dyan takanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalong guys. Okay, today is Monday, June 3, 2024. Mga nag-update sa Matalong Bordok Road diri sa lungsod sa Matalong guys. Okay, ato kayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buutan o maabdik na Mayor Eric S. Paulio ilang tabangan niya mga ni kuan pwede na masumpay yun niya hinguli na agkuan bingo kayo mingaw malagi. Okay, mananig update sa daan diri sa Matalong Bordok diri sa lungsod sa Matalong guys. Okay, kung hinaot nga maghiusat ta magtinabangay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. Ikupipi tinaray ng serbisyo with a purpose alang sa tanan o kalambuan diri sa lungsod. Okay, mao na update sa Matalong Bordok Road diri sa lungsod sa Matalong June 3, 2024. Worship His holy name, sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. I worship Your holy name. I worship Your holy name. I worship Your